Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, bigaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun? Ano yung tingog ba? Gusto nga ako request bi. Akong suot yung pangkikay. Boy, yun na sabi. Gusto nga ako request bi. Akong suot yung pangkikay. Request pangkikay. Kuya. Kuya. Uy, kuya. Pwede mo request yung kuwan mo, kuya? Oh no! Buang mo siguro nga gitarista niya, amaw. Look at you dancing! Kuya, request ko kanang kikay. Bungol ka, kuya, bungol. Ano ba? Mingay? Oh, kikay. Masa ako ba? Kingay? Oh, sayang ko kikay, kuya. Apa? Kingay? Kikay, kuya. Apa? Kingay? Ang nga? Nga? Kingay? Oh, kikay. Kingay? Ano ko request mo, kuya? Kasiksi ka ng soap, kuya, oh. Nakawin pa ko, kuya. Kikay. Makikay ka, makikay. Oh, kikay. Ah, man. Maintro ba, maintro? Dili ka ba, kuya? Buang mo siya ka, kuya. Kikay ba, kikay? Tang, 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 tang. Ano, kuya? Ano ba? Oh, kikay.
Masanya kita na ay bisa. Masaya kita na. Hoy, nang sa mangka. Oh. Pisok. Tindog. Baho. Tindog. Maayo. Bao. Maayo imong piso. Kanta. Kanta. Baho na piso. Kanta. Yan ako mo kanta baho na piso. Oh, ito. Wa man ako nahugasan akong pisok. Kanta usa. Piso. Usa atong kantahon. 1. Dayang. Wala. Wala dadang kayo. Ikaw mo tarang kanta. Apa? Mangita ko. Bukan gamay. Hayang. Ayan mga ka-idol, hanggang dito yung video natin mga ka-idol. Siyempre shout out sa mga kasama ko. Ayan mga ka-idol oh. Ayan si Kuya X at saka si Tatsuki mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, hanggang dito yung video natin. Ayan, may shoutout kayo. Shoutout pala sa aking jowa dyan na napakaganda. Thank you so much po sa iyo. Ayan mga ka-idol, yung shoutout ko next lang mga ka-idol kasi hindi ko nadala yung cellphone ko kasi nasira kahapon. Ayan mga ka-idol, hanggang dito yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Love you. And hit the notification bell para laging update sa lang kwentang video natin. Bye bye. Love you, Chris. We'll be right back.